welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ipapakilala ko muna sa inyo si Kit Kit, yung aking pamangkin. Hi muna, hi, dali, hi. Hi, ayan, wow. Ano iniinom mo? Ay, nahiya. Ba't ka nahiya? Ha? Ba't ka nahiya? Oh, so ngayon po, magkakaroon tayo ng mukbang. Ang dami nito. Alam mo lahat ng ang binili ko, ang tawag dito ay Putok Batok Challenge. O, di ba? Alam naman natin to na... Pangontra sa high blood. Ha? Pangontra sa high blood. Oo nga eh. Alam nyo, kakacheck ko nga lang last week, tas ito na naman yung babanatan natin, balot. So yung balot kasi, di ba, malakas yan sa ano, yung pang high blood, no? O, tapos, ito yung partner natin, yung barbecue naman. Ayan. Mahal po yung barbecue. Yeah. Tapos may ulam pa tayo, ito oh, kalderita. Pamputok-batok talaga siya. This one. So mamaya meron pa tayo ito. Ay, piskat. Narinig. Ayan. So mamaya, meron pa tayong isa. Actually, dapat pagsasabay-sabay ko sana ito, oh. Pero mamaya na lang siya. Ayan. So kain na tayo. Sige na, kain na. Ano sabi mo? Ano? Oh, sige na, kain na tayo. Hindi. Kain na. Ako mamaya na ako ng balot. Ito muna, lalapang muna tayo. Ano lang. Lipat ko lang. Ano yan? Okay. Okay lang yan. So nandito kami ngayon sa isang sa isang resort. Kain muna tayo. Yun. Yes, kid. Apple. Ha? Apple. Apple. You eat apple? May chicharon din ako. Pero pag niluto ko, ubusin mo ah. Asan ba yun? Shrimp crackers din. Nakaano na ako yun? Ay, wifi na ata. Ano to siya? May wifi na. Sarap ng barbecue. Ito naman, yung matawag nito, balon-balunan. Putok talagang bato ko. Biruin mo, nung nagpa-check up ako, 150 over 110. Kaya galit na galit yung doktor sa akin, ha. Okay lang, may gamot naman akong dala ngayon. Kung ako doktor mo sasabihin ko. Ha? Yan, di nalinis ng maayos yung Ano? sinaing. Anong tawag dito? Sinisaw? Saan? Sa balot, tipid. Ay, balot ba yan? Sa balot. Ano nang balot? Kaya ako ng kalderita. Pinirahan ako nila. Ang perfect combination po, guys. Yan. Tsaka isaw. Ewan ko anong klaseng trip. Iba yung trip namin ngayon. Ang sarap ng isaw. Lahat ng... Yung nakaraan yan eh. Carlabo. Hindi kay ano yan. Kay ano ba yan? Yung aso? Napapanood ba ito nila Ate Grace? Tsaka Oo. nila Ma'am Yani? Oo. Ano sabi niya kanina? Di ba i-subscribe lang ako? Oo. Kaya na napopromote pa siya sa akin. Re-replyan ko kasala yung code ni Ma'am Yani. Sarap. Okay na, okay babe. Alfred. Low blood yun si Alfred eh, kaya dapat. Itong babae na to, chismosa to. Ako yung taga-kwenta ng accountant ako ni Kuya Christian. Taga-kwenta ng running niya, tsaka Yan, sa oh. sahurin niya. Sarap nito. Sasahorin sa YouTube, no? Akala mo may sinasahod na. Yung rice cooker. Wala nang rice nang dahil dito sa ulam. Ubos. Sarap talaga ng barbecue. Bahala na bukas mahilo. Sarap yan pag minsan lang kain. Pag lagis. Uy, bayaran mo yan. Nag-deliver ko. Bukas na. Kanina sinabihan ko yung maglinis ayaw. Kailangan pala dumating ako muna. Hindi kasi may tutak.
Kasi yung nakaraan, naglinis siya, di ba? Tapos hindi pala pumunta si Christian. Kada ano niya. Nasaya na yung paglinis niya. Kailan ba yun? Balot pa naman Gcash ko. I-Gcash mo na lang. Cashless yan. Cashless. Kasi ano niya, isa Shopee. Ano? Shopee dyan. Lazada. May Apple Watch yan. Sorry ka. 250. Apple Watch. Hindi Maganda. in-order yung ano? Yung wireless na ano? Charger meron din. Meron na yan, bali nga lang. Yun Bali nga. yung order niya. Yun nga yung ano, biglang dumadating. Tapos sabi niya kay Alfred, nagchat-chat siya. Bili nga yan ng memory card na malaki. Yung pang laptop na card. Bumili siya memory card pang laptop. Ang gagawin ko. Ewan ko doon 3 beses. Parang nalunok ko yung ngipin ko ah. Oo. After nito, dito naman tayo sa balot. Ba't sinayang mo? Sinasali yan, kainin na. Dapat kinakain mo yan. Magkano ba to? Bayaran ko na lang yung kalahati ng balot na binili mo. Kinakain yan ah. Sayang yan. May sili dito, sumagdang mo. Sili to. Kakamay talaga yan, wala sili. Ako kinakain ko siya pero tinatanggalan ko muna siya ng buto. Guys, may kamukha siyang artista, di ba? Oo nga, may kahawig ka nga. May kahawig ka artista. Hindi ka kukota. Magpaparefund yung 2 client mo. Hindi, yun na ano ko na yun eh. Na, ito na yung challenge natin. Kakain na si Dong Bisaya ng balot. Nako. Ito na, balot. Pahingi asin. O, sino? 1 kilong asin. Asin. Yan. So, asin muna. Kainin mo yung sisiw ha. Ayun lang, hindi ako kumakain yan. Ang kinakain ko yung kulay dilaw lang din. Ayan na siya, oh. Tinimpla mo ng gatas ni Dini? Oh, may tubig, oh. Internet access. Baka maanghang to Jun masyado. Hindi nga eh. Sakto lang. Naku, ang anghang. Ha? Mahang ba? Wala ka na talagang ano sa sili. Immune na yung bunganga mo. Paano kada kain? Puro sili. Di ako dati ano, kumakain ng may sili. Natuto lang ako kay Janice. Baka Grabe mo sila. Sa bahay na ata yun eh. Makasili ata kayo lahat eh. Oo, kasi yung kusina nila doon may tanim na sili. Lahat ng pagkain may sili doon. Ayun na, oh. Oh, tapos na? Basa na. Walang tira nitong suka, Jom? Wala, ito lang. Lagyan na lang naman ng sopa. Yung sa ano? Ay, ayun na yung may tira pala. Oh, pasuyo. Okay. Ay, wala Ito talaga na. internet. Hindi na talaga pag-upload eh. Sipag talaga. Ay, ke! 500 siya, ha? Fuck you. Kumaya bukas si Pagi niya lang. natawa ko nung ano, di ba nung umaga na, gising ako, dito ako. Sabi niya, sabi ko, ano ba? Magwawalis pala, maglilinis pala, nag-mop siya dito, sinabo niya talaga yung isa-isa niya dito ako pinapo niya. Kaya bayaran mo talaga yan. Ano ba yun? Bakit pa naman yung ano? Kaya nga, pupalmak naman dito sa... Ano siya, oh? Beauty ko mong ganyan. Gobi. Anghang. Pero parang ang ganda nito, hindi masyadong ano, hindi pa masyadong buhok-buhok, no? Hindi mo Kaya kakain. kaya nung 1918. Kailangan mo yung sisiw, ya? Kailangan mo? Kaya, bigay mo na lang sa ako yung... Iniimay ko pa yan. Oh. Hmm? Kasi pag tinitignan ko yung sisiw, parang anak ng daga. Pag tinitignan lang naman. Oo, daga. Oo, oo nga, daga. Ayan. Hihimayin natin siya kasi sayang. Pero di ko kakain ng ano, yung may buhok na.
Kaya maano ko nito pag ano yung kumain. Yes, sakit na yes, sakit na yes. O, Jumare, ito pa. Yoko na dyan. Bakit? Grabe, sobrang ako. Dahil mo na kayo eh. Ilan ba nakain mo? 4 na eh. Ikaw. Isa. Hindi maganda ha, kumain na. Kasi itsura Kasi nagkakalin eh. Kasi itsura pala. Dapat bumili ka peno ya. Demanding. Pwede naman yan, bili ka doon sa inyo mo. Di feeling na rin yun. Ano ba dito? Ito pa oh. Good. Na naman. Grabe lang best na yung naligo ng parang. Marami yung ano, dito sa drive mo eh. Wala sa ba? Nakapagsalita na tuloy si Mika. Si ano. So ayan, so meron pa kaming Yan lang yan. apat. Isa pa lang nakakain ko. Ang sarap. Ito. Akala ko nung gunupit ko yung bangsa. Say hi. Say hi. Ang gulo ko. Tapos, dudublehan natin ito. Saka na. Saka na. Sinamig, tiyakit na. Bahala ka din. Iwan ka na ha. Bye-bye. Ang daw? Ang daw? Nag-Englishero yan. Push your daddy. Push your daddy. Kit. Daddy. Push your daddy. Hanghang. Halika na, halika na. Kasi Jomari, sili na lang dapat yung kinain mo, Jomari. Hindi na to eh. Nandamay pa, no? Pero okay din yun ah. Wala pa naman ang siling ngayon. Tingnan yung damit mo. Tingnan yung damit mo. Woo! Say hi guys. Iinom talaga ako ng gamot nito. Hi guys. Ay dapat partneran mo ng Virto. Oo, para ano na talaga, cementerio and deliver. Mamaya dyan, tulog ko kagad. Bigay mo sa akin yung ano maraming mo ah. Sabi ng tatay ko, ano yan? May kanta yun si tatay eh. Ha? May kanta about sa pag-iinom. Happy together. Kung sa Tagalog, kahit ako ay may ulcer, inom lang ng... Ano ba yung sabi niya? Cheeser. Pag-abot daw, pagdating daw ng 1 year, cementerio and deliver. Ganun yun. Akyat na. Flash. Sabi niya, flash. Oh, may yan. Oh, dili dyan.